Kauna ng pagbatikos ng ilang kongresista ng Amerika sa kampanya kontra droga ng Administrasyon Duterte at ang hinihingi na Malacañang na extension ng martial law sa Mindanao, mga kapanayam natin sa linya ng telepono si Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Andanar. Hello, magandang umaga, Howie at Cara. Good morning. Okay, Mr. Secretary, sa harap ng US Congress, sinabi ng isang human rights group na may human rights calamity na sa Pilipinas dahil sa kampanya kontra droga ng administrasyon. Ano po yung reaction ninyo, Secretary Andanar? Yung human rights group ay karapatan naman nila yan, trabaho nila yan para itampanan ng kanilang tungkulin, para patunayan sa kanilang mga funder na tatrabaho sila. At the same time, wala namang problema. Tuloy lang nilang pag-aaral nila sa iba't ibang mga human rights cases sa buong mundo. And they are welcome here in the Philippines para talagang patunayan yung kanilang mga batikos na maraming di man may paglabag dito. Para at least pagdating nila dito, ay mapatunayan nila na hindi totoo yung mga sinasabi nila. Okay, lahat ng nakaraang pangulo ng Pilipinas pumunta sa Amerika, no? Bumisita sa Amerika. May plano ho ba si Pangulong Duterte na bumisita sa Amerika? Wala pong plano si Pangulong Duterte na pumunta sa Amerika. As a matter of fact, napabala po si Presidente sa Pilipinas para harapin itong napakaraming issues, problema, lalo na itong problema natin sa maute ISIS leaning group. Oh, pero marami na siyang nabisitang bansa, no, na ibang bansa. Is there a particular reason kung bakit wala siyang plano na bumisita sa Amerika? Wala namang sinabi si Pangulong Duterte sa amin, Howie, kung anong dahilan kung bakit wala siyang plano pumunta sa Amerika. Ito ay sa kabila ng invitasyon ni Pangulong Trump na bumisita si Presidente. Pero sa palagay ko, ito'y dahil na rin sa napakadaming trabaho ang dapat gawin dito sa bansa natin. Pagkat alam na mo naman na talagang inikot ni Presidente ang pong ASEAN region, pumunta ng Peru, pumunta ng Middle East, China at Japan. Okay, kaugnay naman sa martial law, noong una kasi hiniling ng Pangulo na pahabain ang martial law sa loob lang ng 60 araw. Pero kalaunay, naging katapusan na ng taon. Ano po yung dahilan nito? Pahawi siguro, alam mo naman, maraming mga reports ang pumapasok sa Malacañang at yung assessment ng Armed Forces of the Philippines at PNP ay nagsasabi na kailangan dito hanggang December o katapusan ng taon nito. Alam naman natin ang problema sa Maute at ISIS ay napaka-seryosong problema. At kailangan matultukan na ito para dinap na makaarangkada na po yung ating bansa, lalo-lalo na Mindanao na tuluyan. Okay, ano po ang pinakamabigat na dahilan na ibinigay ng security advisors ng Pangulo kaya mas pinahaba pa ang visa ng martial law? Palagay ko ang problema natin sa Maute / ISIS. Para siguro rin, Hawi, na hindi na ito kumalampas sa iba pang probinsya dito sa Mindanao. Kasi kailangan gawin ito para din hindi rin kumalat sa labas pa ng Pilipinas at pumunta sa iba pang rehiyon tulad ng Indonesia, Singapore, or Malaysia. Okay, kung hindi naman mapagbibigyan ng martial law extension ay bukas na ito, matatapos, ano po ang magiging susunod na hakbang ng administrasyon? Tama kayo, Awi. Of course, we will depend on the decision of the lower house and the upper house. So siguro, once they decide on Saturday, then we can just cross the bridge once we get there. But we are optimistic. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Thank you, Howie, my boy.